MJ here. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para laging updated sa buhay ng isang technician. Okay guys, bago tayo magsimula, kailangan natin ng mini screwdriver, time tool, at saka memory. Okay guys, yung model na i-upgrade natin guys is X409Ua. Asus to guys, Asus X409Ua. Okay, so magsimula na tayo guys. Una, tanggalin natin yung mga screw. Pagpasensyaan yun na yung area ko guys. Kalag, parang hindi mo na maintindihan. Guys, tanggalin nyo natin yung laptop. Para mabuksan natin to guys, kailanganin natin ito guys, prying tool. Dito ako magsisimula para matanggal natin yung bottom case. Guys, tatanggalan natin yung bottom case guys. Lalagay na natin yung memory 8GB 2666 MHz DDR4. Okay guys, bago natin saksak to guys, make sure na matanggal nyo yung battery upang makaiwas sa lalagay na natin yung memory natin. Ayan guys. Pasok na siya guys. Press nyo sa lock. Okay. So, ibalik na natin yung
tayong mag-upgrade guys. Guys, ano? Guys, shoutout kay Dave guys. Dave Garcia ng Iwa Toril. Meron tayo ano guys, total of yung hanapan guys. Guys, yun 12 gig of memory. Okay, ito tayo. Okay, tapos na. At bago tayo magtapos, ito. Sana guys, may natutunan kayo sa video tutorial ko at sana huwag kalimutang mag-like, share at subscribe dito para sa susunod na mga tutorial. Peace!